Narito na guys ang ating pork mushroom toss. Ayan, titikman na natin. Sobrang bagay na bagay ito sa rice guys. Sarap! Hey guys! Welcome to MasterChe! Today, another pork recipe ang ating gagawin. But before we start, please don't forget to like and subscribe! Magluluto tayo ngayon guys ng pork and mushroom toss. Ayan, napakasimple lang nito. Konting-konti lang ang ating ingredient. So, ang gagamitin natin ay pork lomo para malambot na siya. Hindi na tayo kailangan magpalambot. So, maglalagay lang tayo ng oil. Lagay na natin ang ating pork. Maglalagay na tayo ng hoisin sauce. And pepper. Halo-halo lang. Lagay tayo ng konting water. Maglalagay din tayo ng gochujang paste, guys, para mas lalong sumarap. Yan, ngayon guys, tatakpan muna natin ng mga 5 minutes at babalikan natin ang ating pork. 5 minutes later. Ayan guys, after 5 minutes, ayan na ang ating pork. Yan, ngayon pwede na nating ilagay ang ating mushroom. Mangyan natin. Ngayon, ilalagay na natin ang ating bell pepper. Oh, diba? So easy, guys. Ngayon, magpi-plate na tayo. Narito na guys ang ating pork mushroom toss. Ayan, titikman na natin. Tignan nyo naman, napakadali at napakasimple. Oh, so tender. Sobrang sarap ng combination ng gochujang and ng hoisin sauce guys. Bagay na bagay. Meron siyang konting kick. Ayan. At medyo manamis-namis siya. Sobrang bagay na bagay ito sa rice guys. Sarap. Sana try nyo itong gawin sa inyong mga bahay guys. Napakasimple. Konting-konti lang ang ingredient pero napakasarap. And please don't forget to like and subscribe and click the notification bell para every time may bagong video ay manonotify kayo. Thank you so much and God bless you all. See you again next week. Bye! I'm here!